smartphone na sobrang mura lang, yung kakasya lang talaga sa budget mo, like 7,000 pesos and below. Ngayong 2022, sobrang dami naglalabasan ng smartphone ngayon na ang gaganda, ang kikisig, ang titikas. Pero lagi ang tanong natin, it's magkano ba yan? Pag nalaman natin yung presyo, bigla na lang tayong mapapasabi ng next time na lang, sana all may pambili. Ay, ang mahal. So dito sa video na to, worth it pa bang bumili ng mga sobrang murang cellphone, lalong-lalo na kung ito'y last year pa na release. So in short, 2021 pa. So nandito ang Realme C21Y na nagkakahalaga lang ng 6,400 pesos ngayong 2022, pero 2021 pa na release. At sa presyo na yan, meron ka ng 4GB of RAM plus the 64GB of storage. Kung ikaw ay isang gamer, worth it pa ba itong Realme C21Y? So tara, umpisahan na natin. Ikaw ba isang content creator or aspirant streamer na gusto mag-step up ang kanilang mga streaming layout pagdating sa kanilang live streaming? Yung tipong wala kang copyright free at lahat it's all animated. Webcam overlay, background overlay, lahat it's all animated at high quality. Saktong-sakto nga dahil this video is sponsored by Onda.TV. Onda.TV, it's a one-stop shop mall para sa lahat ng content creators and streamers. So lahat nandito na sa Onda.TV. So simple lang, once na may need ka, example the overlay, search mo lang sa search box and madadirect ka sa window na to. Lalabas na po dito yung mga sobrang daming design, template para sa iyong streaming layout. Kung gusto mo ng transition, search transition and madadirect ka na dito sa window na to at ipapakita na sa iyo ng Onda.TV ang iba't ibang mga template for the transition. Pag may nagustuhan ka na, i-offer ni Onda.TV na pwede mong bilhin ito ng single or a package. But I must recommended go for the package para meron ka ng animated overlay, animated webcam overlay, animated post banner, animated starting banner, animated talking banner, and meron pang YouTube banner and then desktop banner. Nandito rin ang scene transition or ang tinatawag nating stinger. Siyempre, nandyan din ang ating mga new funnels and alerts. Example of this. So ayos na ayos, diba? Sobrang dali lang pumunta dyan guys. Makita nyo po sa description box, mapatid natin yung link. At guys, pag ginamit nyo yung ating coupon code na word na Lucio, automatic na 50% off pa yan. Nakamura ka na, gumanda pa ang iyong streaming layout. So balik na tayo dito sa ating topic, the Realme C21Y na po pwede nating mabili sa MixMe Store, Blue Light Store, or sa Strom Mobile Gadget. So check nyo na lang po yung kanilang mga social media kung saan kayong malapit na branch. Diba? Kung gusto nyo mabili itong phone na to guys, alam nyo na kung saan kayo pupunta. So punta na natin dito itong Realme C21Y at ang hawak natin dito guys, it's the Cross Blue. So dalawa lang ang kulay na nirelease na ito, the Cross Blue at the Cross Black. So umpisahan natin dito sa likod at una mo mapapansin dito, it's yung kanyang camera module. It's look quad camera pero triple camera lang yan kasi yung isa dito, it's a flashlight. At nandito rin yung kanyang rear mounted fingerprint scanner. Old school pa rin, nasa likod pa rin yung kanyang fingerprint scanner. Pero napansin natin dito yung kanyang design, it's elegante. So para sa akin guys, pag mga ganito yung mga design ng smartphone, kahit papano, hindi siya magmumukhang totally budget. Parang pwede mo siyang i-flex, di ba? Kahit nasa labas ka, kahit na budget lang ang hawak mong smartphone. Balikan natin dito, syempre nandito yung branding ng Realme at beside doon guys is nandyan yung kanyang speaker. Para dito sa kanyang left side, ay makikita naman natin dito yung kanyang SIM tray na merong dual nano SIM slot at syempre may dedicated slot din para sa micro SD. And sa other side naman ay makikita natin dito yung kanyang volume rocker at yung kanyang power button. And dito sa kanyang bottom part naman ay makikita natin dito na meron pa rin siyang 3.5mm jack para sa kanyang audio at yung kanyang micro USB interface. Good point pa rin para sa akin itong phone na to dahil meron siyang 3.5mm jack at very useful talaga sa akin ang 3.5mm jack. Kaya talaga sana please, huwag ninyong tanggalin ito kahit pa sa mga lalabas na mga phone in the future. Isa sa key main features nitong C21Y, it's meron siyang 5,000 mAh battery. So in short, massive yung battery na naka-equip dito at guys, ito ang isa sa mga nakita kong budget smartphone na merong reverse charging. Ako, share ko lang yung experience ko, maraming beses ko nang nagamit si reverse charging
charging in case of emergency. Dahil wala akong power bank mga kapatid, yung mga phone ko or yung mga gadget ko na may sobrang laking power storage, nagagamitan natin ng reverse charging. So, parang power bank na rin siya. So, another plus na naman para sa akin yon dito sa budget smartphone na to. Puntahan natin dito yung kanyang display. Meron itong 6.5 inches mini drop IPS LCD display. So guys, kaya tinawag na mini drop dahil meron siya ditong camera. Ito yung selfie camera niya nasa gitna. So mga kapatid natin, okay na okay lang para sa akin kasi it's budget. At para sa kanyang resolution, meron itong 720 by 1600 pixel. At sa kanyang aspect ratio, it's merong 20:9. So para sa kanyang refresh rate, ito ay merong typical na 60 Hz refresh rate. Pero ito na yung nakita ko agad na downside ngayon dahil ngayong 2022, ang dami nang naglalabasan na 90 Hz refresh rate na sobrang mumura lang din. Bukod pa doon, ang dami na ring mga 1080p resolution na sobrang mumura ngayon. So ito ay naka 720 by 1600 lang. Okay na, pwede na. Kasi hindi mo naman masyadong makikita yung pinagkaiba ng 1080p sa 720p. Unless ito ay meron talagang magandang display like kunyari ikaw ay naka-AMOLED, doon mo talaga ma-appreciate ang 720p at ang 1080p. At pagdating naman sa kanyang internal storage, meron itong total na 64GB at samahan mo pa ng 4GB of RAM. So dalawang variant ang C21Y. Ito yung 3GB of RAM na merong 32GB of storage lang. Pero like what I said, itong hawak natin ngayon, it's the 64GB of storage at may 4GB of RAM. So in short, mas mura pa yung isang variant. So okay na okay ba ito pang gaming? Okay na okay ba ito pang multitasking? So para sa akin mga kapatid natin, pagdating sa kanyang RAM is 4GB naman ito. Kung ikaw ay magbabrowse lang naman or maglalaro ng mga minimal games, kayang-kaya itong Realme C21Y. Paano naman kung Mobile Legends or mga Call of Duty Mobile ang aking lalaroin? So this phone is equipped ng Unisoc T610 1.8 octa-core. So guys, octa-core na siya. Although medyo mababa yung kanyang speed, it's 1.8 lang, pero octa-core naman. So para sa akin mga kapatid, pwede pa rin. Sinubukan ko siya sa Mobile Legends at napansin na natin dito agad na wala siyang ultra settings. Again, hindi na ako nagulat dahil ito ay budget phone lang. Pero available sa kanya dito ang high refresh rate plus the high graphics. And available din dito ang HD mode at ang low resolution optimization. Pero kung gusto mo ng super smooth na paglalaro ng ML, pwede mo namang ibaba sa medium graphics, high refresh rate at naka-off yung HD mode. Wala ka na magiging problema dito sa phone na to. Which is, para sa akin, hindi ganun ka big deal. Kasi guys, ang Mobile Legends naman talaga, kahit naman high graphics yan, para sa akin guys, I'm a Mobile Legends streamer and a Mobile Legends player guys. Para sa akin, hindi ko masyado na-appreciate din naman yung sobrang ganda. Ang importante sa akin is yung smoothness, yung walang delay mga kapatid natin. Once I release a skill, I move the character guys, yun yung mas importante sa akin. Kesa sa sobrang ganda na nakita mong graphics pero may delay, para sa akin guys, negative. Paano naman kung Call of Duty Mobile yung aking lalaroin? So sinubukan din natin siya sa Call of Duty Mobile at hindi available dito yung mga high settings na nakikita natin sa ibang smartphone. So para maging playable dito yung ating Call of Duty Mobile, or sabihin na natin gusto mo ng walang problema, walang frame drop at sobrang smooth ng gameplay, kayang-kaya rin naman ng Realme C21Y yan. Pero mas kailangan mo lang babaan dito yung kanyang settings, papunta lang dito sa mababang graphics pero mataas na frame rate. Pagdating sa ganitong settings, sobrang malalaro mo dito ang Call of Duty Mobile nang walang ka problema. Boss Lucio, gusto kong mag-live stream pero C21Y lang yung kasya sa akin budget. So ito ang aking final na masasagot dyan. Hindi talaga kakayanin ng Realme C21Y ang pagla-livestream while playing. Dahil na nga ito dala ng kanyang processor at yung kanyang mababang memory RAM. So in short, good lang talaga itong phone na to sa mga casual gamer o yung mga mahilig lang mag-browse, manood ng mga movie and everything. So pwede na tong Realme C21Y sa'yo. So pagdating sa camera, mga kapatid natin, kahit budget ito, medyo natuwa ako sa camera nitong Realme C21Y. Dahil sa kanyang main camera or dito sa likod, meron itong 13 megapixel wide, 2 megapixel macro, and 2 megapixel depth. At para sa kanyang selfie camera, meron itong 5 megapixel wide. Ito yung mga sample pictures ng Realme C21Y.
kita naman natin dito na sobrang detailed and sharp pa rin yung mga images kahit na ito ay budget phone lang. Although medyo nagiging saturated lang dito yung mga kulay, or so in short, hindi niya nakukuha or napipick up yung pinaka-exact na kulay guys. Pero again, it's okay lang. Basta ang importante sa akin is na di-distinguish or nakikita mo naman yung kulay guys, wala nang problema yon. Budget phone lang nga meron tayo At kung gusto mo naman gamitin yung selfie camera netong Realme C21Y, ito guys yung kanyang actual shot. At meron tayong max recording dito na 720p resolution lang. Kasi guys, 5 megapixel lang yan. Pero mga kapatid natin, medyo may delay lang tayo dito. Medyo okay naman, pwede na. Pero yung aking kulay dito guys, like what I said, medyo saturated at parang nasusunog yung kulay natin. And pagdating naman sa kanyang mic audio quality, kayo na mag-decide guys kung okay na okay ba. At ngayon, ito naman yung sample video recording ng main camera at ang max resolution naman nito, it's 1080p. So pwede na at 30 fps guys, pwede na. So para sa akin mga kapatid, pwede na. So again, this is the Realme C21Y na nagkakalaga ng 6,400 pesos ngayong 2022 na kahit 2021 pa siya na-release, pwede pa kayo makabili ng mga brand new nito sa Blue Light Store, Strom Mobile Gadget at mga MixMe Store. So again, check nyo na lang po yung kanilang social media para makita nyo po yung mga branch na kung saan kayo malapit. So puntahan natin dito yung aking final verdict or masasabi ko dito sa phone na to. Kung ikaw ay casual gamer or mga mahilig ka lang mag-browse mga kapatid natin at tight yung budget mo at gusto mo lang medyo meron kang communication device, pwede na itong Realme C21Y. Like what I said, ngayong 2022, sobrang dami ng smartphone na naglalabasan na meron pang mas mababang halaga dito sa Realme C21Y na meron ka ng 1080p resolution, 90 refresh rate at nga USB Type-C interface pa. At samahan mo pa ng fast charging, para sa akin mga kapatid natin, pag-isipan mo muna kung gusto mo pa rin itong Realme C21Y. Pero end of the day guys, kayo pa rin naman na magde-decide talaga kung anong smartphone ang gusto nyo. Sulit pa ba ito? Bilhin ngayong 2022? Comment down below mga kapatid, babasahin ni Boss Lucio yan at pupusuan. So kung gusto nyo pa makakita ng mga unboxing, tech review at PC build mga kapatid natin, especially the streaming tips, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So again, I'm Luis De Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!